What's up mga fresh? Yes. Parang feel ko nang tawagin kayong fresh guys. Parang gusto ko kayong talagang tawagin fresh. Para naman 'di ba? Like me, fresh. I know. Kasi naman, fresh pa din. Fresh pa sa fresh lumpia. Kaya ako. Chay. Sorry talaga mga perfect. Sorry perfect. Sorry. And yes, so kamusta na kayong lahat dyan guys? Sana ay okay pa rin kayo, no? Okay pa rin ang lahat. Sana lang po, no? So pagpatuloy lang po natin ang pagdarasal na sana ay matapos ng lahat ng ito at sana ay malampasan natin ang lahat ng pagsubok na ito. So patuloy lang natin pagdasal guys and you know, just keep the faith. Hashtag keep the faith. Guys, di ba nga, it's already mid-April, lagpas na nga mid-April, di ba? And syempre, pag April, di ba, syempre start na yan ang ating, yes, summer dito sa Pilipinas. So April, May, mga ganun, per March ba start? Basta yun. So start na lang sana ng ating summer vacation and all. So wala sana si COVID siguro, andun na yung mga family gatherings, andun na yung mga outing, andun na yung mga swimming, no, sa beach, sa pool, sa falls, saan pa ba, no? Andun na yung mga reunion, no? Pero syempre, hindi naman lahat. Pero siguro may ilan din, di ba, na nakapagplano na sana, nakapag-organize na sana ng mga gatherings or mga reunions nila. Andun na rin yung mga nakapag-book na sana kayo ng mga flight nyo sa mga local places or di naman kaya international, no? Parang mga ganun. So, sayang. Pero of course, di nagtatapos ng lahat. Di ba? Kasi nga, kahit tayo ay naka-quarantine, syempre, dapat ma-feel pa rin natin na summer kaya naman yung iba, di ba? Na instead na tawag dito mag-swimming, bumabas mag-swimming, eh syempre, ginagawa na lang nila is, ang tawag doon, yung sa inflatable pools, so doon na sila mag-swimming, di ba? Para at least, makapag-swimming pa rin sila and bond with their family. So, mga ganun. And apart from those things that I mentioned guys, no, is syempre pag summer, hindi mawawala ang mga pagkaing malalamig. Yes. Kagaya ng ice candy, di ba? Yung ice candy guys, ang dali lang niyang gawin. So ano pa ba? Yung mga milk bar, ano pa? Ice drop, ano pa ba? Mga juices, sa malamig, mga ganun. What else? Halo-halo, yun, di ba? Yung mga na-mention ko guys is, pag-init or paglamig, masarap pa rin silang kainin, di ba? Aminin nyo. Oo, kumakain kayo ng halo-halo kahit na umuulan, di ba? Yes. So, yun nga guys. And of course, no, syempre, hindi mawawala rin yun din doon ang, yes, tama po kayo, ang ice cream. And syempre, yes, you're on the right video guys. Kasi nga naman, today, we are going to make our homemade Milo ice cream. So, yun nga, this quarantine, parang ang daming skills na pwede natin i-learn. So, syempre, isa na din doon ang paggawa ng ating sariling ice cream. Diba? Diba? Gusto niyo yun? Yes, ako din gusto ko yun. Kasi nga, first time ko lang din itong gagawin guys. No? Kung hindi dahil sa quarantine guys, hindi ko matutunan o hindi ko talaga iisipin na gumawa ng sarili kong ice cream. Diba? Worth it? Yan. So, alam kong kayo din, diba? So, gusto niyo rin gumawa ng sarili ng ice cream. Yes, guys. Simpleng-simple lang pala. Saka ko lang ma-realize na ganito lang gumawa ng ice cream. Yun lang yung realization ko. No? Pero syempre, hindi ko pa alam talaga kung magagawa ko siya ng sakto kasi nga, first time ko rin itong gagawin. Pero, sa nakita kong procedure, is, ang bilis lang pala. Ayun pala yung gano'n. So, anyway, hindi ko naman in-hit disclaimer lang ha, kasi hindi naman talaga ako professional at talagang, ano lang to gawa lang ng kasi nag-work, at gusto mag-explore, so, gusto matuto ng mga bagong skills. So, ayun, nakapag-research ako, at nakita ko na, ay, pwede palang gumawa ng ice cream na to. So, another thing guys ha, sa paggawa natin ng ice cream na to is, wala tayong electric mixer guys. So yes, wala kami nun. So, X na siya guys. Wala. Kasi nga, mostly sa mga gumagawa talaga ng home ice cream is, meron silang ginagamit na electric mixer. Now, kung wala naman electric mixer is, ando naman yung, yes, tama guys. Now, unfortunately guys, mga last week ata yun, nagpabili ako pero wala na daw. Kasi namin talaga tumigalgo na. Oo. Feeling ko yung mga tao is nag-hoard ng whisk. Feeling ko talaga dinagsa yung whisk kasi gusto nilang gawin yung sinaluna. So yes, wala tayong electric mixer, wala tayong whisk. So ano lang ba yung gagamitin natin? Ano nga ba? Gagamit lang tayo ng ordinary natin ginagamit pag nagbabatil tayo ng itlog. Yes, itlog guys. At yun syempre ang tinidor. Yes guys, tinidor lang yung meron ako. So yun lang talaga yung gagamitin natin guys. So alam ko magiging mga ngawit yung braso ko. Pero paano ko na ganyan gawing exercise? Paano mag-weight itong ating braso guys? Anyway, so guys, alam ko excited na kayong matuto kung paano ito gawin.
sa mga alam na kung paano ito gawin, congrats guys. And sa mga ngayon pa lang malalaman kung paano ito gawin, ay just keep on watching. I'm back. So, ano nga ba yung mga ingredients na gagamitin natin for our homemade ice cream? Syempre, we will be needing, kailangan natin ito guys. Pag ito, all-purpose cream. So, dalawa yung gagamitin ko. I think marami-rami na yung magagawa ko kahit isa lang. I'm going to use these two. All-purpose cream. Yes. Kayo na po ang bahala kung gusto nyo yung konti lang yung gawin nyo kasi gusto nyo lang muna i-try. So, you can have this one. And actually, meron pang maliit dito. So, this is actually 250 ml. So, ito guys. Dalawa yung gagamitin ko for today. Apart from the all-purpose cream, by the way kayo nang pumili kung anong brand ng all-purpose cream ang gusto nyo. So, since ito yung nabili ng husband ko, so ito na lang din yung pinabili ko sa kanya. Siya yung nag-grocery. And then, of course, we are going to use condense. Binuksan ko na ito kanina pa guys. Actually daw, sabi nila, mas maganda pag naka-chill ito overnight. Pero since gusto ko nang gawin siya guys diba? Kasi nga mas madali daw i-mix pag naka-chill siya overnight. So, if you want to do this ice cream thing, this ice cream thing, no, pwedeng i-chill nyo muna itong condensed milk nyo overnight and then saka nyo siya gamitin. But for now, I'm going to show it to you and kanina ko lang ito binili so hindi ko na siya nagpa-chill and all, no, so yun lang. Pero gagawin pa rin natin yung best natin na yun nga, makuha natin yung tamang consistency ng ice cream. Ganun. So, ito yung mga ingredients na yun, ha? Next is, of course, kailangan natin ng flavor. Now, guys, pwede lang din naman na ito lang, tsaka si all-purpose cream yung gamitin nyo. Parang na rin siyang vanilla ice cream, something yun. White lang siya, tapos, yun lang. Or di naman kaya, you can add mga chocolate biscuits, something ganun para maging additional flavor niya. But of course, as I've said sa title nitong video na ito, that we are going to make or how to make Milo ice cream. So, syempre magamit tayo ng Milo. So, kumuha ko actually ng 5 sachet. 5 sachet ng Milo. So, ito ay 24 grams. By the way, yung condensed ko ay asa na yun? 300 ml. So, again, yung Nestle cream na all-purpose cream na gagamitin natin ay 250 ml. Dalawa siya, so it's a total of 500 ml. Yung condensed naman is 300 ml. And itong 24 grams ng Milo. So, 24 times 5. Kayo na po ang magkakaroon, ha? Sige, huwag na po ang hirap. So, yun na lang po yung ingredients natin, guys. Tapos na. Sige na, gumawa na kayo ng ice cream. Joke lang, guys. Joke lang yun, guys. Siyempre, I'm going to show you nga, diba, how to make it. So, prepare lang natin yung ating lagyan. Siyempre, kanina, gumawa ko ng palitaw. Dito ko minix yung aking glutinous rice flour na tubig. So, nahugasan ko na po ito, guys. So, yeah. Dito natin i-mix lahat ng ating ingredients. So, sige na natin, guys. Baba natin ng konti. Don't forget to subscribe. Baba natin ng konti, ha. Ganun. So, first of all, lalagyan natin siya ng all-purpose cream. Yes, we're going to mix our ingredients dito sa ating Tupperware. So, hindi talaga natin Tupperware para hindi naman siya hindi mga mess. Basta lang guys ko. Ay, messy. Nakalimutan ko yung pagbayo eh. Anyway, okay. So, we're just going to add our all-purpose cream. Okay, ayos ko lang muna. So, para sa mga snalik, I will try siguro na time-lapse ng konti itong pag-mix natin ng ingredients. Basta, yun, tingnan ko lang. So, we're going to add our all-purpose cream. First, okay, pagkat muna tayo guys. Actually, yung gusto na tayo siguro mga 1 minute and 24 hours ago. Sige, isang kamay mo. Magpapakanding. So, yan. Guys, so na-achieve ko na po yung consistency ng mixture na gusto ko, ng mixture natin. Ano ba lang? Oo. So, yun na nga po. Na-achieve ko na po. So, bali, hindi po 5 minutes kung minix siya. Mga 10 minutes po kasi inulit ko po siya. Yun. Para lang talaga ma-mix talaga siya properly. So, na-achieve ko na po yung mixture na, consistency ng mixture na gusto ko. And so, we are going to add now our
flavor yung Milo guys. So, add lang natin ganun. Yun nga. Add lang natin ganun. Okay, tapos mix lang natin. Sige, try nyo. Ang masaya ng mga pinagagawa nyo. Super nakakangalay siya guys. So, if you don't have mixer or whisk, siguro mas mapapadali. Pero, yung team natin guys, no, sa mga videos ko lately is be resourceful. Kung anong meron, yun ang gawin at gamitin natin. Mix lang natin. 5 Milo yung gagamitin natin, diba? 5 24 grams. Isa. Yun na nga po. So, this time, insalin ko na po siya sa ating lalagyan. So, ito po. Isalin na natin siya dito. Ang pagkatapos natin isalin, ay of course, lalagyan na natin siya sa freezer overnight. Lalagay ko lang siya dito. Meron pang natira eh. Guys, lalagay na natin siya sa freezer overnight and check natin bukas kung kamusta ng ating homemade ice creams. See you tomorrow! Welcome back guys! So, andito na nga po ako at nagbabalik at syempre pa po ang ating homemade Milo ice cream. Now, it's past 24 hours na po and actually nilabas ko siya actually kanina sa freezer kasi chinek ko lang siya tapos nakalimutan kong ibalik. So, ang nangyari is medyo, ewan, kanina parang feeling ko talaga matigas siya kanina, super. Kasi nga overnight siyang nalagay sa freezer. So, ngayon naman ay of course, tikiman time na natin ang ating homemade ice cream. Now, binuksan ko lang po. Ayan na nga po. Ano po ako lang. Oops. Slowly. Yan na nga po siya. Wait lang po. At eto na nga po siya. Tidin! So, ang gagawin ko po ngayon, parang, kasi nilabas ko siya sa freezer kanina eh. Parang mga, more than 30 minutes. So, lalagyan lang natin siya ng ating toppings. Tama ba? So, crush. Milo. Para dagdag lasa. Oops. Wow. Parang galing. Ano po siya, lagpas 24 hours ko po siyang nilagay sa freezer. Kaso lang kanina, mga 30 minutes before ako mag-film is, nilabas ko siya para i-check. And then, yun, hindi ko na siya talaga, napatagal bago nabalik sa freezer. And then, nung in-option sa freezer is, ito na siya. So, this time naman, of course, titikman na natin siya guys. At alamin natin kung okay na ba ang panlasa? Kung okay lang ba ang lasa niya, like, is it too sweet? Or tama lang? So, syempre, dito yung anak ko at sinabi ko na sa kanya kanina na I'm going to give him ice cream and konti lang kasi natatakot din ako makaubuhin. So, yun. Sobrang sarap, promise! Promise. Sarap niya. Hindi ako nag-joke guys. Promise talaga. Grabe ang creamy niya. Pero, matamis siya. Siguro, kung ayaw niyo ng ganito talaga katamis, siguro mga half lang ng condensada yung ilagay mo. Ang maganda kasi guys sa homemade is, kung gusto niyo yung kagaya nito na creamy siya, is pwede yung gawin, diba? Aside from that, you can choose pa kung ano yung gagamitin yung flavor. Let's say, kung gusto niyo ng coffee, pwedeng instead of Milo, gumamit kayo ng
coffee, yung instant coffee, black instant coffee, such as yung Nescafe kaya, gano'n, di ba? Pwede naman kaya kung gusto nyo ng parang cookies and cream, so maglagay din kayo ng mga chocolate or Oreos, mga gano'n. And then, kung gusto nyo naman ng may marshmallow, so you can add marshmallow sa mga gano'n, guys. So, promise, mag-experiment din kayo ha. Madali lang talaga naman yung ice cream, no? Pakainin ko sana ko ha. Yoyo, you come here. I want to taste this. Want to taste this? Yes. Tell me if it's yummy ha, or not. Yummy, yes or no? Yes. Is it yummy? Yes. I love it. Super. Ang gusto ko siya. Ano mas ice cream yummy? Yes or no? Yes. Do you want more? Yes. Okay. So, that's it guys. So, isang successful na eksperimento na naman ang ginawa ni Joya. Malagay ko siya ulit sa freezer. Tapos bukas check ko. Pero kung masarap. So, kakain na natin ito. No? Hindi na ako masasalita. Kain na lang akin. Alright, so that's it guys. If you like this video, please leave a thumbs up. And please share it to your friends, to your family, to your relatives, to your loved ones, and whoever na gusto mong share ng video, ng video na ito. So, try nyo ito sa bahay nyo guys ha. And then again, sabihin nyo, or bilitan nyo sa akin kung kamusta ang paggawa nyo ng inyong own ice cream. So, pwede nyo rin itong gawing activity with your kids, mga momshies, okay? Yun. So, that's it for today. I hope nagustuhan nyo talaga yung video natin guys. And kung may suggestions pa kayo, please huwag mahiyang magtanong. Kung may ice cream dito, hindi. Please huwag mahiyang mag-suggest, no? Kasi ako nga, hindi nahihiya, di ba? Na nag-a-ask nyo na mag-suggest kayo. Kaya kung naman kayo, hindi naman hindi naman nagsasuggest, di ba? So, yun. Kakatalan ko na namin yung test ko, diba? So, yun siya guys, diba? So, that's it, and that's it. Kasi magandang that's it ko na ito, diba? So, please, before mag-end ng video na ito, ay please, click naman po yung subscribe button sa baba at tapos yung katabi niyang notification bell para naman kayo ay ma-update sa mga future videos natin. And please, share nyo na dito sa family and friends nyo and to everyone na gusto nyo matutong gumawa ng ice cream. So, yeah, that's it. I'll see you again sa ating next video. Bye-bye! I want to go to it. Okay. Do you want to say goodbye to the viewers? No? No. Bye guys. See you sa next video.